Magandang araw ka, Grace Farming. Sa video po natin ay ating pinapakain ng mga black soldier fly larvae. Itong mga darag na to, itong darag na to, ito native na chicken natin. Kaya ayan, aside from doon sa pinapakain natin na gawang feeds po natin, mostly binibigyan natin sila ng mga black soldier fly at merienda nila sa tanghalian po nila, at maging doon sa pagkatapos nilang kumain ng gawa natin na feed sa hapon. Kaya nga naman gustong gusto ho nila yung mga larvae na yan, at yan po ay kanilang inuubos kahit na ilang lagay na ginagawa ko ay kanilang inuubos unlike dun sa feeds, kapag nabusog na sila ay kanilang iniiwanan na lang. Pero dito sa mga black soldier fly na yan ay kanilang gustong kainin. Ayan po, i-free range na rin po natin sila. Tinitrain na po natin sila na kumain, maghanap ng mga ganyan mga insekto. Naman yan po ay native na chicken. Kaya malulusog po sila at magaganda ang kanilang mga katawan, at napakayaman po sa crude protein yung mga larvae na po na yan. At sa mga larvae naman po, ang pinapakain po natin ay yung mga basura sa palengke, mga gulay-gulay at mga prutas na tinatapon na lang ng mga nagbebenta nito. Kaya nga naman kinukolekt natin yan at kinukonvert natin sa mayamang protina na meron ng mga black soldier fly larvae. At yan po ang kakainin ng ating mga darag. Kaya napakaganda po, at libre po nating nakukuha itong mga market waste at yun po nang ipinapakain natin sa ating mga alagang mga darag. Kaya ganyan ka, Grace Farming, sa mga gustong mag-umpisa at pag-aralan po ninyo itong pagkukulture ng mga black soldier fly larvae, at papaano sila magparami at papaano ninyo magagawa na magkaroon pa na makakatulong pa, makakatipid kayo sa pagkain ng ating mga alagang manok. Kaya ka, Grace Farming, maraming salamat po. Ka-Grace Farming, manghingi lang po ako ng inyong suporta sa pamamagitan pagla-like, share, comment sa ating mga videos. At ka-Grace Farming, at malaking tulong po sa katulad pong content creator ang ganitong suporta ninyo. Maraming salamat po.